Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lerma. Matagal-tagal na po akong graduate at ngayon lang po nagkatrabaho. Kasisimula ko lang po sa kumpanyang tumanggap sa akin. Sumulat po ako para humingi sa inyo ng payo. Natanggap ko ang unang sweldo ko noong Feb 15. Grabe po ang saya ko. Para akong nanalo sa raffle kahit alam kong pinagpaguran ko naman talaga yon. Ilang beses kong tiningnan at binilang yung sweldo ko. Pag uwi ko, sabi ni nanay, ibigay ko daw sa kanya ang unang sweldo ko para swertihin ako sa karir ko. Pamahiin daw. Bilang gusto ko naman ng magandang future, binigay ko naman po lahat. Buong buo, walang bawas, kahit pamasahe kinabukasan, nang hiram pa ako kay tatay. Akala ko one time lang yun. Parang career blessing, ganon. Pampaswerte ba? Kaso, ngayong papalapit na naman ang sweldo, may announcement na naman ang nanay ko. Sabi niya, para tuloy-tuloy daw ang swerte ko, kailangan kalahati ng sweldo ko lagi kong ibibigay sa kanya. Palagi, tambalang kumikinang. May kasama pang warning. Na kapag kulang daw sa kalahati ang ibinigay ko, lagi daw akong kakapusin at mauubusan ng pera. Nag-compute tuloy ako. Pag binigay ko ang kalahati ng sweldo ko, halos pamasahe na lang ang matitira sa akin. Actually, gusto ko rin naman talagang magbigay. Hindi naman po ako madamot. Pero ang bigat naman ng kalahati, natatakot naman akong sumuway. Baka bigla nga akong malasin o kaya kapusin. Ano po bang gagawin ko? Susundin ko ba ang nanay ko? O pakikiusapan siya na baka pwedeng hindi naman kalahati? Ayoko po talagang malasin, pero ayoko namang maghikahos habang sinusubukang maging maswerte. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lerma. Lerma, grabe naman yung nanay mo. Nakakahiya naman sa grab driver na si Jeffrey Anzares. Ay nako, at pinapabati din niya syempre ang Team M Kamanava. Oo, Kuya Jeffrey Anzares, anong masasabi mo dito sa eksena nung nanay ni ano pangalan niya ni Lerma. Kalimutan ko agad. Wala pa limon. Kalimutan ko agad yung pangalan niya. 'Di ba? Ano masasabi mo dito sa nanay ni Lerma? Mm-hmm. Alam mo, dun sa nanay ni Lerma, hindi ko alam kung saan mo pinagkukuha yung mga prinsipyo mo. Yung una siguro, yung first fruits, ayan, pwede pa yan eh. Pwede din. Yan yung tinatawag na first fruits eh. Actually, Oo. nababanggit siya sa Bible. Yung Na may unang, ganun ba? first fruits muna ialay mo para i-bless ka. May mga Pero ganon. yung sumunod, At saka hindi, yung sinabi ni nanay na ng nanay ni Lerma na yung kalahati, na kapag ka nagkulang, yan, Oo. mamalasing ka talaga. Alam mo, may nagsabi sa akin dati na kapag ka lagi mong iniisip yung word na malas, it's like ikaw na din mismo ang nagbibigay ng curse sa sarili mo. Yes, totoo. Binibigyan mo siya ng parang binibigyan mo yung sarili mo na
mamalasin talaga ako or Oo. malas. Kasi yung words po natin, yung mga salita po natin can make or break, it can destroy or it can heal. Napaka-powerful po Oo. ng mga salita. Kaya nga 'di ba, sinasabi nila, i-manifest mo lagi. Lagi mo sasabihin may pera ako, bawal mo daw sabihin na wala akong pera, 'di ba? It's at kapag paulit-ulit mong iniisip yung word na kamalasan, Oho. hindi man may kinalaman sa pagbibigay ng sweldo na kalahati sa nanay mo, just because ang ina-attract mo ay yung kamalasan, maaaring malasing ka talaga. Pero wala naman talagang malas sa ganyan. Oo. Ang malas kasi nangyayari siya based sa kung anong desisyon na gagawin mo. Yun na nga, 'di ba? So hindi ito yung sasabihin mong malas kasi hindi ka nagbibigay ng kalahati, 'di ba? Yan yung mga bagay na Actually, diyan ka mamalasin kung kaya nga, ibibigay mo. correct. Isipin mo, pamasahin na lang natitira sa'yo. Mamalasin ka talaga dyan. Paano? Hindi ka na makakakain. Hindi ka na makakapagbayad ng kung ano-ano. Correct. Diba? Naninilim na yung yung paningin mo kasi hindi ka makakain na Sa maayos. true. Tapos naniningil na rin yung mga credit card kasi wala kang pambayad. Oo. Diba? Malas mo. Ayan. Saan tambay? Ganon. Saan saklaan tambay mo nanay mo? Yan. Diba? Sabi mo sa nanay mo kung ano man ang tinitira niya, tigilan na niya yan. Diba? Ito yung ayaw nating mangyari bilang mga magulang na yung mga anak natin parang nahihirapan dahil sa atin. Kaya nga yun talaga. Huwag sanang ganun. Ayaw, actually, nakakagulat nga yung ganito kaya nga gusto kong malaman kung kulang ba sa gamot yung nanay ni Lerma o nasobrahan sa bawal na gamot yung nanay ni Lerma. As a judger. Sino ba Diba? pinagsasamahan ng nanay mo, Kaya Lerma? nga Alam mo? Baka yun yung mga si Marisol. Oo, yun yung Oo. mga nagsusulsul na mali. Oo. Baka yung mga pinagsasamahan ng nanay mo, baka may kulto siyang hindi natin maintindihan. Alam mo yun, sabi nga nila noon, malas daw kapag ka tumanggi ka na maging ninang sa binyag. Laging ganun Sinasabi, noon pa, bata pa ako. Isipin mo kung ilang taon na yung bata pa ako. Naririnig ko na yan. Pero na-realize ko, hindi mo pwedeng diktahan ng isang tao kung ayaw niya o gusto niyang Oo. maging godparent. Oo. Kasi ang pagiging ninong at ninang sa binyag o sa kasal ay isang responsibility. Hindi po ito yung kung sino lang yung sikat, siya yung barangay tanod na laging nalalapitan. Tama. 'Di ba hindi ganoon Yung mga tipong kapag napariwara yung anak mo may pwedeng sabihan na ninang. Yan. Ganon, she trusts you enough, he trusts you Oo. enough bilang isang ninong o ninang. Yung Ganon. humihingi ng payo. Yan, Sa ganon. mga gagawing desisyon. Halimbawa, lalaki, ninong may gusto akong Babae, paano chicks. ba? Ano Oo. bang mga galawang Correct. ninja moves mo? Tama, di ba? O di naman kaya, sa sobrang close niya sa kanyang ninang, hindi ako pinapayagan ng mama ko gumimik. Ano bang Oo, ano bang mga ayan. atake? Yung mga padrino. Totoo, yan. Yung mga ganun ba? Oo. Kasi ganun ka-close. Yun dapat yun. Kasi hindi mo pwedeng i-enforce Mamalasing ka, sige ka, hindi mo Ayan. tatanggapin tong inaanak mo. Mamalasing ka, walang ganon. Oo. Diba? Ayan. Ayaw natin ng ganyan. Dapat yung pressure, una sa lahat, hindi manggagaling sa loob ng bahay. Kasi kapag ang pressure ay nanggagaling sa loob ng bahay within the family, kawawa naman yung individual. Tama. Paano siya sa mundo? Paano siya lalabas sa mundo kung sa loob pa lang mismo ng bahay, stress na siya, pressured na siya, feeling malas pa. At saka magmamanifest yan sa sa buhay ng anak yung mga kinokontrol ng mga magulang. Actually, marami tayong mga naririnig na mga chismis sa showbiz na kinokontrol ng magulang nila yung earnings nila. At kahit hindi man nagsasalita yung mga particular na yon, nagmamanifest Grabe, may showbiz chika ka pa. May showbiz chika. Splok mo naman. Sino ba yung mga showbiz chika mong ganyan? Kaya nagpakasal bigla Ganon. Confirm nga daw yung ganyan klaseng balita. Diba? Well, para kay Lerma, I think hindi naman masama na pangalagaan mo din yung sarili mo. Oo. Hindi masama kung magbibigay ka lang ng portion. Kung i-compute mo, mag-compute ka na lang na maigi, di ba? Para maayos yung maibibigay mo kahit papaano. Hindi masama na isipin mo yung sarili mo kasi mahirap naman kung Oo. pamasahin na lang yung natitira sa'yo. Ayaw natin mangyari yun. Oo. So sabi nga ng mga yung mga ekonomista, 'di ba, gumastos ka naaayon doon sa
sa kinikita mo, Correct. 'di ba? So, ganun din. Ganun din sa nanay mo. Oo. Ang ibigay mo is ayon sa kinikita mo. Oo, Ang at ibigay ayon sa mo, pangangailangan niya correct, lang na tama. Ganun yun. Oo. Ang mas concern ko dito is ano yung kulang na gamot ni nanay kasi baka may something eh. Hindi natin masasabi. Sinong Nicole Ayala kausap namin? Hindi. Yung Nicole Ayala na kausap mo? Oo. Yung Nicole Ayala pagod na kay Alvin Aragon. Kaya naiisip ko baka may nasobrahan sa gamot o nakulangan sa gamot kaya ganyan na mag-isip. Yan yung Nicole Ayala ang kausap mong iritang-irita na talaga sa algorithm ko. Hindi, balik natin yung Bombay. Lurkay. Alam mo, hindi rin masama, Lerma. Nakausapin mo yung mama mo. Oo naman. Sabi mo sa kanya, ma, kung sinasabi mong mala, sige nga, magbigay ka ng data. Yan. Magbigay ka ng data. Alam mo, yan yung isang bagay na natutunan ko along the way as I grow older. Hindi ka pwedeng magbabase lang sa sabi-sabi. Oho. Dapat back up by data. Oo, Ano ibig sabihin? May ebidensya, Yan. may nasusulat, Pwedeng merong pattern. Correct. Oo, Oo, yan. 'di ba? Sabihin mo sino-sino 'yan? Oo. Anong mga sinong kakilala mong ganyan na Ayan. talagang minalas yung buhay? And in Ganon. fairness din naman sa nanay mo, Lerma, ha? Baka nga si Marisol eh. Baka hindi Mars. naman siya. Oo, dapat sabihin mo para swertihin yung anak mo. Mm. Ganitong gawin mo, dapat kalahati sa'yo. Baka ganon. Ay, ganun ba? Ay, ganun ba? kasi baka yung nanay mo, din, Oo. people pleaser. Oo. Judger, ang dami na natin Tapos sabihin, naisip. Mars, Oo. binigay na sa'yo. Oo, ayan, tara na Mars, magmadyong paldo na. ka naman Oo. tayo. Ano? Madyong. Oo. Madyong tayo? O, O, kaya pakwekwe ka naman. Correct. Di ba? Yung Zumba dun sa kabilang barangay may bayad. Oo, Baka ikaw na naman carry mo na mag-sponsor. kami. Correct. Baka may ganon. Diba? So, dapat kausapin mo yung nanay mo. Sabihin mo sa kanya na, ma, ito lang po yung kinikita ko. Oho. Kapag ka binigay ko po ang kalahati, ito na lang po ang matitira. Oh, deficit ka na. Maaatim mo ba? Yung na mga- pamasahe na lang ang matitira sa akin. Oo, may mga expenses ako. May pamasahe Correct. ako. Yung pangangailangan ko sa Tama. sarili ko. Paano kapag ka nakabangga ako ng isang bilao ng kamatis sa daan at kung saan rumolyo yung kamatis at hindi ko na sila makuha lahat. Anong ipapambayad ko, ma? Kasi kinuha mo na yung kalahati. Diba? So ipaliwanag mo rin na maigi. Paliwanag mo na maigi. Pangalawa, sabi mo sa kanya, sino na ba yung mga sinasabi mong minalas? Kasi ayon kina Nicole Ayala at Diego Bandido, kailangan ng data. Oo, hindi pwedeng sinabi mo lang. Kailangan may data tayo. Ganon. Sa mundo ng AI, na kaya nang gawin ng lahat. Di ba? Tama. So, tandaan po natin na yung malas na word na yan, kagagawan po natin yan eh. Hindi siya Meron something tayong- nangyari na lang sa'yo. Oo. Dahil yan sa mga desisyon mo sa buhay. May mga ambag po tayo Oo. dyan kung bakit nangyayari yung ganyan. Anong masasabi mo, Kuya Noiki Carranza? Kakapanalo lang nito ng Love Knows No Boundaries ganun promo ba? kagabi. Yan, nakatutok daw sila ngayon at pinapa-shoutout niya ang Tatay's Choice sa Bulacan. Na ang owner ay si Don Robert ng Tondo, Manila. Oy, Ayan. Don Robert, baka naman. Baka naman. Balita ko dyan na tumatambay si Noiki Carranza. Ayan. Baka naman. Ayan. Oo. Papa-shoutout siya sa programa natin eh. Ayun. Hello sa inyo. Ay, so kausapin mo na maigi, Lerma, i-explain mo how you feel. Wag lang, minsan hindi naman kailangan tanggap lang ng tanggap eh. Oo lang ng oo. Welcome yan ni Diego. Correct. Kaya minsan napapagalitan kami kasi hindi namin hinahayaan na oo lang ng oo. Kailangan may rason. Diba? May rason ng lahat. Ganyan. Explain mo sa kanya. So, Lerma, kausapin mo yung nanay mo. Explain mo again. Importante yan yung mga expenses mo, pangangailangan mo kasi alam ko for sure yung kalahati na yan deficit ka pa dyan. Correct. Kulang na kulang. Kulangin ka dyan eh. Siguro maganda may role playing, may acting. Mga tipong uuwi ka ng sira yung takong. Tapos pasabihin ng nanay mo, bakit ganyan nung hinayaan mo naman na nasira yung takong. Wala po akong pambili, nay. Nasa inyo, remember? Kasi sabi mo mamalasin. Kapag hindi binigay yung kalahati. Diba? Tapos Ganon. uwi ka naman, hinang-hina ka, lagyan mo ng powder yung bibig mo na Oo, para namumutla. putlang-putla. Sabihin na, bakit ka maputla? Bakit, anak? Hindi po ako kumain eh. Kasi di ba masabi niyo po, yung kalahati po ng sweldo ko sa inyo po mapupunta?
Ganun, pwede. Oo. O kung ano man sa mga tip namin ang sundin mo, bahala ka. Bastang importante, communicate it to your mother. Tama. Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!